go. This one. Yan. Yan. Actually, napakalaki nito sa akin nung hindi ko pa ito nagagawa. Halos hanggang ano ko ano siya. Hanggang dyan. So, ngayon, may napanood ako sa sa YouTube. Alam mo naman, gaya-gaya tayo. Ay na, ako. Oo, kaya ayun. Trinay ko siya. Trinay ko na gawin. And eto na yung kinalabasan. Maganda as in. Maganda siya as in. Hindi ko naman sinasuggest na gawin nyo rin yung ganito. Pero kung gusto nyo namang itry, para naman maiba. So why not naman itry nyo, diba? Kung may mga malalaki kayong mga jacket, hoodie jacket, o diba? Para ano naman, alam nyo naman na pag napakainit dito sa Pilipinas, o syempre, ganun. Yun na din yung isang dahilan kasi grabe talaga napakainit po dito sa Pilipinas. Makalipat na nga ng ibang bansa. Char! So, without further ado, let's get into the video. Just keep on watching.
20 minutes later. So, ayun lang guys. Sana ay may natutunan kayo sa napanood nyo. And don't forget to subscribe on my YouTube channel. And shout out kay Fel Araneta. Shout out din kay Kian Ryle Falconet. Shout out kay Maynard Gayamo. And shout out nga pala kay Malcolm Lihani. See you on my next vlog. See you on my next video guys.